naman po sa ating mga kachip. At ngayon gagawa tayo ng simpleng lunch. Ngayon ang ating episode ay gagawa tayo ng clubhouse sandwich. Simple lang. Pwede nyo gagawin sa mga bahay, sa mga nanay, sa mga anak, pwede nyo merinda, pang lunch, pwede po. So ang ating ingredients ng ating clubhouse ay yun ay simple lang. Ito ang ating ingredients. May mayonnaise tayo. And then mayroon tayong ham at bacon. And mayroon tayong egg. And mayroon tayong sliced cheese and tomato and lettuce. And the last, yung ating sliced bread. So ngayon natin lulutuin itong ating bacon at ang itlog. Sandali lang po ito. Lagyan natin ang konting mantika para sa ating itlog. Lagyan na natin. Lagyan na. Ganun lang. Kung wala naman kayong toaster bread, pwede naman ganito. Hindi na natin ito-toast. So kung may toast naman kayo, toast bread, gawin natin. So meron akong toast bread dito. Ayan. Habang habang prepare natin yung ating niluto natin yung ating bacon. Egg, so masama natin yan. So itos ang ating tinapay. Habang niluto natin yan, iwain natin yung ating kamatis. So simple lang. Yan ang ating nagawin. Niluto natin yung ating bacon at yung ating itlog. So luto na yung itlog. Ating ilagay yung ating ham. So yung ham, pwede naman direkta natin to kasi ito initin natin konti para medyo maganda ang procedure natin clubhouse. Ayan po.
itong ham, pwede na to, luto na to kasi sandali lang to. Ayan. Yun, napakasimple lang gawin sa mga nanay. Pang merinda, napakabilis gawin. So ayan, ready na ang ating clubhouse. Antayin natin yung tinapay natin maging golden brown. Ayan, yung tinapay natin, brown na. So, ating lalagyan ng mayonnaise. So, maganda ang pagkaluto ng ating tinapay, brown. So ayan, lagyan natin ang ating ditos. And next, yung ating tomato. Next, yung ating ham. Patong-patong lang. And then mayonnaise again. Parang kakapit siya, hindi siya. Next na natin ay ang ating bacon. Ayan. Ang ating bacon. And then tinapay again, and then mayonnaise. Pinakalas natin yung ating isda. And together with sliced cheese. What? Ayan na, ang ating clubhouse sandwich. So ating slice yan para makita nyo ang ating finished product ng ating clubhouse. Ganun lang, slice. Mali-x mo lang. Oh my God! Ito lang ating clubhouse. So yan na po ang ating clubhouse sandwich. Oh my God! Wow!
Yan po ang ating finished product ng clubhouse sandwich. So maraming salamat po sa hindi pa so bago pa sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share, and click the button notification bell para updated kayo sa aking bagong video. So, maraming salamat po. Bye!